panibagong vlog! Today is another unboxing video for you. Meron kaming nakitang phone na budget-friendly din. Parang yung Huawei Y60. Ganda rin yung mga reviews na nakita namin dito. Thank you kay Vince of Unbox Diaries kasi dami kaming natututo ng mga unboxing videos regarding phones na pasok at swak sa budget. So, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Let's go to the unboxing video. But first, hi! Kung bago ka lang sa aming channel at gusto mo makigulo sa aming family and maging chummies, please click the subscribe button and turn on the notification bell para updated kayo sa every upload namin. Now, back to the video! Iba to sa mga naririnig nating mga phones, diba? Normally, ang alam nating phones are Huawei, iPhone, Samsung, ano ba? Oppo, Vivo. Bago lang din to sa pandinig namin ni Aki. Humidifier. Para siyang humidifier. Yung name niya is Umidigi. Oh, diba, Taray? Umidigi. Yay! Yan siya. So, ito yung napili namin phone. It is, Umidigi is from China din. It's a China smartphone. Galing siya sa Shenzhen, Beijing ata? Or basta yun, search namin. So, maganda yung mga specs din ito. Hindi nyo akalain na pasok to sa inyong budget pag nakita nyo yung specs niya. Isa-isayin natin siya. First, let's do the unboxing. Bakit pala ako bumili ng ganito? Because, para kay Aki. Kasi, ano na to eh. Oh, diba? Nandun siya sa background. Ano siya, it's a birthday gift nung March pa. Anniversary gift. Valentine's gift. Christmas gift. Wala na sa kanya. Sorry mo na diba? yan. Actually, ako ngayon magba-birthday next month, pero binigyan ko siya. She deserves it naman eh. Kasi hindi naman siya pala phone na tao. Tapos, yun, nandyan siya for me. Ayun, basta, cute sa kanya. Diba? Taray siya binigyan ko ng phone. Pero yun, giving is sharing. Sharing is giving. And babalik din yan sa inyo. Diba? So, yun na nga. Let's go to the unboxing box niya. So unique. So, pag ginaya na siya, diba? Taray. Umidigi. Medyo mabigat siya. Pero tingnan natin kung yung laman niya. Yung itong Umidigi A7 Pro, yung kinuha namin unit. Ayan. Tapos, meron siyang two variants. One is 64 GB and 64 GB and 128 GB. Ang kinuha namin is yung 128 para mas sulit na. And ang color na kinuha namin is Ocean Blue. They have two colors, Ocean Blue and Cosmic Black. Bagong release lang to this year, 2020 din, around May ata. Tapos, nung sa market, before, nung nirelease siya, nasa around 9 to 10,000 siya. Ngayon, na nirelease na siya sa market, dito sa Philippines, mamaya malala. Towards the end of the video, so magstay kayo. And, pag open natin ng box, ito agad yung bubungad, yung pa-thank you letter ni Umidigi. And thanks, building a great phone, Churba. And meron din yung website nila, www.umidigi.com. Makikita nyo iba't ibang humidifier. Doon daw nakikita nyo iba't ibang humidifier. Charot. And next is yung bubungad na sa atin yung unit. Ganda, diba? Tara. Yaman yun. Sisar. Ayun, dito sa unit, meron siyang plastic. Doon sa plastic nakalagay is 6.3 HD plus full screen display na siya. And, pwede siyang up to 1080 ano yun? 1080p or 1080 pixels ata. So, pag mag-YouTube ka hanggang 1080. Kasi ang Huawei is up to 720. And tapos, ano na siya, visionary quad camera. Pag sinabing quad,
4 camera siya at the back. O, taray. 1, 2, 3, 4. Later, i-ano natin to. Isa-isay natin. Then, next is yung parang yung cardboard niya wherein nandito yung mga warranty and instructions, yung manual. So, para siyang envelope na nakalagay, link to the world. Ayan. Then, when you open it, meron na siyang same eject tool na dito. Para siyang envelope talaga. Then, ito nga, yung manual na hindi naman natin na ginagamit. Ayan. So, cute din siya. And, meron tayong cute na power brick. Yung sa kanyang charging. Next is yung, itong kinaganda kasi kahit ano siya, medyo entry-level phone siya ng Umidigi. Kasi may mga flagships phone na rin ng yung Umidigi na nirelease. Kahit entry-level phone siya, naka-Type-C na siya. Type-C connector, which is good. Hindi lang, kulang lang siya ng earphones. Pero okay lang. Kasi meron siyang, may free case siya. Ito, nakalagay na. So, color black siya, na parang leathery style na plastic. Pero maganda. Kasi yung sa ibang free na, sa ibang units or ibang brand, di ba ang free nila see-through, na which is parang pag matagal na, nagdidilaw siya. Pero ito, okay. Black siya. Nice. And, tingnan niyo yung color, yung back niya, oh. So, let's remove this na. Ano lang naman ito, yung instruction. Now, taray. Excited na yung isa dyan, oh. Siya. Oh, diba? Bongga. Para sa isang entry-level phone. Mukha na siyang, mukha na siyang pang flagship phones na. Ganda ng color niya. Tapos parang siyang, parang yung Huawei Y60 na pag na-touch siya ng ilaw, nagre-reflect na parang S. And this color again is ocean blue. So, isa-isay na natin yung parts ng external ng phone ng unit. Okay? So, tatanggalin ko na yung plastic para makita natin yung kagandahan ng screen. And may kasama na siyang screen protector para bibili na lang kayo ng tempered glass para mas mag-protect yung phone. And yung body ng phone is metal. Metal to, yung nakapalibot. So, kung pag i-grip mo siya, okay na okay. Tapos, pag mag-game ka, pwede rin siyang ganyan, di ba? Maganda rin yung grip niya kasi naka-curve na siya. Tsaka hindi ko niya parang, parang iPhone yung datingan, di ba? Flat. Then, dito sa top portion, wala siyang butas or wala siyang microphone. Ang meron dito sa top portion is yung antenna niya. Kasi, pag ganitong mga phone na metal yung surrounding, kailangan nila ng may antenna dito sa antenna, may tawag dito antenna something, para makasagap ng signal. Meron din siya sa bottom part. So, sa right part ng phone, we have the power button and the volume rockers. So, medyo magkalapit sila. Then, sa bottom part, we have the speakers, USB Type-C, then yung microphone, and then yung headset or earphone jack na 3.5 millimeters. And then, dito sa right side ng phone, we have the SIM card slots. We have we can put 2 nano SIM cards and 1 external memory na pwedeng up to 256 gigabytes. So, buksan natin siya to check. Ayan. Bumili na rin kami kanina ng SIM cards na dalawa. Isang Globe at Smart. Ayan. Diba? Awesome. Ang ganda. Yung mga face card mo, Ayan. Sabi ni sir,
lagyan na natin ng case para hindi na masyadong hindi naman siya magagasgas kasi naka-Gorilla Glass na siya. Nabubulol ako. So, punasan natin. There. For sure, pupunasan na ito ni Sir Aki. Diba? Taray! Hi there! O, diba? Kung iPhone, hello! Dito, hi there! So, setup natin. Start. Connect to... Setup muna natin, and then we'll go back. Umidigi A7 Pro is categorized as an entry-level device from China. Meron siyang quad AI camera, full HD plus display, at powerful na Octa-Core processor. Meron siyang premium design at the back na may kita yung brand name sa lower left side ng phone. Fingerprint scanner and facial recognition is also available in this phone. If we talk about the inside of the phone, meron siyang 6.3-inch Full HD Plus screen display. Highest screen resolution niya is 2340p x 1080p resolution, and it has a water drop display too. After natin tignan ang kanyang design, display, and build, move on naman tayo sa kanyang specifications. The system is Android 10, MediaTek Helio P23, Octa-Core processor na rin, 4GB and 128GB internal storage. Battery is okay. It has a 4,150 mAh. Punta naman tayo sa features niya. It has a face unlock and fingerprint scanner. OTG supported na rin. 4G LTE ready na rin siya. When it comes to the cameras, we have main camera which can get 16 megapixels of images. Second camera is 16 megapixels too. Ultra wide hanggang 120 degrees. Depth sensor and macro camera is 5 megapixels. Front camera and selfie camera niya is also 16 megapixels. And when it comes to videos, it can go up until 1080 pixels, 30 frames per second, or meron ding 720. Pwede mong babaan or taasan yung resolution. When it comes to gaming, impressive naman si Umidigi A7 Pro. Kaya naman niya yung high frame rate and high graphics settings. Okay ang graphics performance niya sa Call of Duty or any games like Mobile Legends, PUBG, and many more. Mag-enjoy naman kasi smooth ang paglalaro, walang lags or minor lags. But still, it varies sa signal or internet connection nyo. The higher the signal, the better. Para sa akin, lumilevel din siya sa ibang budget phone like yung Huawei Y6P or other phones na medyo mid-range and flagship phones. Pero syempre, pag nasanay ka na sa high-end na phone, don't expect too much kay Umidigi A7 Pro kasi binibase din naman natin yung performance and quality ng phone sa price range nila. Pero for this one, it's not bad for its price. Sulit na rin po siya sa amount na binayad mo if you get this type of phone. Ma-appreciate mo na itong si Umidigi A7 Pro sa kanyang performance if nag-decide kayo bumili ito. And yun na nga, Chummies, na-setup na natin yung phone. Kasi yung camera pala, hindi ko pa nabanggit na it has a quad camera. So, meaning to say, may apat siyang cameras. May dalawang 16 megapixels na camera and dalawang 5 megapixels na camera din at yung sa rear cameras niya. And yung selfie camera niya is 16 megapixels. Stock Android 10 na siya. So, yun. Maganda. Kasi, unlike sa Huawei, medyo mahirap kasi wala siyang Play Store. Diba? Wala siyang Google Play Store. Pero dito, meron siya. So, hindi kayo mahirapan. Maganda rin naman yung Huawei naman so far. Kasi, almost 2 months na siya sa akin. So, maganda yung review. So, ito na. And, yung price, diyan may magkano ba ito? Magkano ba yan? Ganyan. Hindi mo pa sinasabi. So, ito na yung price. Dito kasi, ngayong August 14, wala pa talaga siya dito sa Philippines. Wala pa siyang parang store
na bibilan nito. So, galing tong overseas, so galing tong China. So, you can actually buy this phone through Lazada from the Umidigi official store ng Lazada. Ilalagay ko yung link below sa description para mapuntahan nyo. Before, diba sabi ko earlier, nasa 9,000 to 10,000 to nung una siyang ni-release sa China nung mga around May. Pero ngayon, na naka-release na siya sa market, may discount siya. And sa Lazada, from 7,000 plus, ngayon, sa 64 gigabytes na variant, it is only 5,690 pesos. Wow! 64 gig na yun. Itong variant na nakuha namin is the 128 gigabytes of internal storage. So, ang price niya sa Lazada is 6,690. Sulit na sulit. 1,000 lang yung dadagdag mo para maging 128 gig na. At marami ng pwede mo na mailagay na storage ng photos. If you're into games, marami kang pwede mailagay na games like Aki, into game siya. So, tuwan-tuwa na yun, for sure. And pwede rin pang vlog, diba? Kasi maganda na rin yung camera niya. So, na-try din namin itong pang vlog. So, lalo na ngayon, bakit kami nag-review ng ganitong phone during this time? First, kasi we wanted to share na meron pang ibang budget phone na entry level na maganda, na sulit at pasok sa budget nyo. Lalo na ngayon na back to school na yung mga estudyante, di ba? So, during this time of pandemic, mahirap nang bumalik sila sa school ng sa normal base na school. So, marami ngayon na into online schools na. Lalo na di naman lahat afford yung mamahaling phone. So, meron ng mga nirelease na phone yung 2020 na budget-friendly phone na pwedeng-pwede na mabili, na abot kaya ng budget. Kasi nga, ma-budgetary tayo, di ba? So, on the go na rin tong phone. Anywhere, pwede kang mag-transfer ng important documents or pictures or files. Pwede na siya. And, maganda rin dito sa phone na to is yung battery capacity niya, which is 4,150 mAh, which is malaking-malaki na rin yun. And, matagal din siya. So, yung storage niya, yung capacity niya, feeling ko matagal din. Kasi, doon sa Huawei, inaabot din ako ng 10 hours before mag-charge or the next day or 2 days pa. If you like this video, please give it a thumbs up. And kung di pa kayo subscribe sa aming channel, please do like, share, and subscribe kung may natutunan po kayo dito sa aming unboxing video na to. So again, para sa mga budgetarian na kagaya ko, bili na kayo ng ganito. Para sa mga anak nyo, pamangkin, pinsan, na mag-school this coming October or anytime this day, at least meron na silang magagamit for their school. So again, thank you so much for watching. Again, my name is Jemai. We have a good Bye!